All right, amazing afternoon to all of our online learners, teachers, and enthusiasts. Maraming maraming salamat sa pagtutok sa atin ngayong lunes ng hapon para sa ikam, ikalimang linggo ng ating session dito sa Itulay e Science 10. Ayan, so bago tayo mag-start, no, si Tutor Ichad muna ang makakasama ninyo ngayong hapon. Si Tutor Rainier ay nasa backstage. So hello naman tayo sa comment section kay Tutor Rainier. Ayan, sa ating comment section okay so speaking of comment section gusto nating na ng lahat ng ating mga online learners ayan at at ang ating mga enthusiasts no, sa paggamit ng ating comment section gawin nating uh, civilize no ang ating uh, ang ating paggamit ng ng comment section no para sa ating sa pagkatuto ng lahat ayan so ayaw natin na nakakabasa ng mga salitang hindi magaganda para sa atin okay so uh, baka si mahiya yung iba nating mga online learners no sa pag uh, sa pagko-comment ayan. So allow me first to share my screen so that we can start. Shout out muna kay Doc RJ Calaguas mula sa SDO uh, Angeles City, ayan. So nakita ko nag-comment na siya. At sa ating mga naunang nag-share na ng ating session, kay Philip Ray L. Mancera mula sa Quirino National High School at kay Jude Michael uh, Botardo Jansalin mula sa Masagitsit Banalo National High School sa may Batangas. Ayan. So maraming maraming salamat. Share lang natin ang ating session ngayong hapon para tuloy-tuloy lang ang ating pagkatuto. Ngayon ay ikalimang linggo. Alam kong excited excited na kayong lahat katulad ng linggo-linggo no? tuwing lunes nating binabanggit ang ating session. Sa Science 10 ay tuwing lunes, alas 3 hanggang alas 3.40 ng hapon. Kasama siyempre sa backstage si Tutor Ranger mula sa SDO Caloocan City at si Tutor Ichad Mula naman sa SDO Malabon City. Ayun. So maraming salamat muli sa ating mga uh, learners. Binabati ko rin si tutor Ju, uh, tutor Junjun Ramos. Ayan, na Nasa ating uh, nas ating session ayan ngayong hapon 'yung nakikita ko sa kan sa ating comment section. Maraming salamat po. Uh, tutors and learners na nakatotok sa atin ngayong hapon. nag amazing na afternoon. Muli, uh, as ikapat na linggo no last week, nagpapasalamat tayo sa patuloy na pag uh, suporta ninyo sa ating session. Nakakuha tayo ng 2.2K views last week at alam kong increasing pa yan dahil marami pang nanunood sa atin. At uh, naniniwala tayo na tat, patuloy, patuloy natin uh, mas marami tayong marireach out na mga learners natin dahil sa uh, sa ating ginagawang uh, programa na ito na pagtatawid no, o pagtutulay ng ating pagkatuto linggo-linggo. Muli po, maraming maraming salamat sa pagtutok linggo-linggo no, tuwing lunes sa ating Deped Itulay. Uh, Facebook page at DepEd EdTech Unit unit YouTube channel. Ganun din sa YouTube channel ng DepEd Itulay at ng DepEd Philippines. Maraming maraming salamat po. Ayan, so babati muna ako. Bigyan niyo ako ng isang minuto para batiin ang aking mga nakikita. Hello kay uh, Vince Layugan mula sa grade 10 matapat ng uh, San Mariano National High School main campus. Hello dyan sa mga learners natin. At ganun din kay uh, Aleya. Beroya mula sa Grade 10 Diamond ng Godofredo Reyes Senior National High School. SDO Camarines Sur. Hello ulit sa inyo dyan. Ayan, kila Sir Dan. Ayan, maraming maraming salamat sa mga teachers and uh, uh online learners natin dyan sa may uh, Bicol Region. Hello po sa inyo. Hello po kay Ma'am Angelica Perez Kunan. Ayan, teacher ni Rainiel Manabat de Vera mula sa Makabebe High School. SDO Pampanga. Maraming maraming salamat po sa pagtutok, ma'am. At ganoon din sa ating mga learners mula sa Quirino National High School. Saan pa ba? Uh, ayan, Partida National High School. Hello rin sa inyo dyan sa may SDO Bulacan. Ayan. And uh, sa mga learners, classmates, si Jude Michael uh, Jansalin mula sa Masagitsit Banalo National High School. At natapos na nga ang isang minuto ni Tutor Echad. Ngayon ay week 5. Pag-uusapan natin sa quarter 3, week 5, ang karugtong ng ating discussion last week patungkol sa Mutation. Muli si Tutor Ranger ay nasa backstage. Kaway-kaway naman tayo kay Tutor Ranger para naman at least no, mo-motivate si Tutor Ranger na makapasok. Meron meron tayo kasi pro, uh, problema ng konti no sa ating uh, uh, kuryente rito sa Kamay Nilaan. So, I hope na makasama pa rin natin si Tutor Ranger pero najajan lang siya sa backstage no. Ah, uh, natin bilang <laughs> magpakita <laughs> si Tutor Ranger sa atin. So, again, ang ating quarter or three week five uh, lesson ay patungkol sa mutation. Maraming maraming salamat sa ating mga module writers, editors, reviewers, illustrators, layout artists at ang management team na nagsagawa ng kanilang matinding uh, pagsusulat no ng ating ginagamit na alternative delivery mode module, ang Quarter three Module 5 Mutation para sa Science 10. Maraming maraming salamat po sa ating uh, Region 1 no sa San, uh, City of San Fernando, La Union. Ayun, yung mga nagsagawa po ng ating module. Thank you po. At ang ating most essential learning competency para sa linggong ito ngayong quarter 3, week 5, explain how mutations may cause changes in the structure and function of a protein na may code na S10LT3E-38. Ayan. So, alam ko na excited na kayo para sa ikalawang bahagi ng pag-aaral natin ng dulong topic ng genetics. No? Ito na yung pinaka-last natin kasi next week, ay magtutungo na tayo sa pag-aaral ng evolution at biodiversity. So, alam ko na excited kayo na mapag-aralan ang medyo mahirap-hirap na bahagi ng uh, ng genetics, no? Kasi mutation is not is not an easy lesson to discuss actually because uh siguro dahil medyo higher na siya na part and I hope na Ah uh, katulad ng ginagawa natin weekly, no, kayo ay nagbabasa ahead of time ng ating lesson at naway makatulong ang ating session ngayong hapon para madagdagan ng inyong kaalaman patungkol sa pag-aaral ng genetics at mutation sa kabuuan. Okay? So I hope all of you are ready. Before we start, let's have our weekly reminders. First, take the pre-test prepared at the start of the module. Second, take time in reading and understanding the lesson. Follow instructions carefully. Use a clean sheet of paper for your answers in each activity or assessment. Try to recall and connect the ideas that you had in the lower years. Number five, be honest when doing the activities. Record only what you really have observed. Don't hesitate to ask if you need to clarify something. Approach or contact your teacher. Take the post-test prepared at the end of the module. And you can check your answers in the activity self-assessments, and post-test dun sa pinakalikod ng ating ginagamit na module. So I hope excited na kayo sa ating... Uh, sa ating session. Pero bago ang lahat, syempre excited na rin ako na ipakilala sa inyo ang ating mga awardees, okay? Mahusay at saitastic awardees para sa linggong ito. Kung excited na kayo, sabi-sabay nating batiin ang ating unang set ng Mahusay Awardees ngayong linggo. Una dyan ay ang ating Faster Finger First Duties of the Week. Walang iba ang ating napakahuhusay, consistent talaga, first quarter pa lang, play Ray L. Mancera mula sa, mula sa Quirino National High School SDO Isabela at si Jude Michael D. Jansalin, mula sa Masagitsip Banalo National High School SDO Batangas. Yehey! Congratulations, Philip and Jude Michael. No? Maraming maraming salamat sa patuloy na pagiging masagasig sa ating session, di ba? At mabilis na pagtatype ng ating mga kasagutan. Ayan. So, gusto ko man ishout, i-shout out yung ating mga learners actually na original awardees uh, sa ibang part, no? Pero maya-maya, bigyan nyo ako ng time para mabati ko sila at uh, mag-reply sila sa ating mga message sa Facebook kasi hindi ko kayo kayang awardan lahat kung hindi po kayo nagre-reply sa Messenger. Okay? Next set ng ating awardees ay ang ating Mahusay shooters of the Week. Bagong-bago, fresh na fresh ang ating mga ang ating mga mukhang makikita ngayong hapon para sa ating Mahusay shooters of the Week. Una dyan si Stephanie O. Yambau, mula sa Santa Lucia National High School, SDO, o Bulacan. Hello sa'yo, Stephanie. Congratulations. At ganoon din, Kay Antricia May L. Estocapio mula sa Ramon National High School, SDO Isabela. Si Antricia May, siya yung shout-out natin last week na finally nag si Antricia May. Thank you so much and congratulations Stephanie and Antricia May no para sa pagiging uh, mabuti ninyong ehemplo sa inyong mga classmates at sa inyong mga uh, yeah, schoolmates ayan, sa inyong paaralan sa Santa Lucia National High School at Ramon National High School. Ganun din ang ating mga mahusay tutis of the week mula sa Santa Lucia National High School pa rin SD Bulacan, si Kersha Leona K. Marine at si Angel Rose R. Dasilio ng Ramon National High School, SD Isabela. So back to back, no? hindi ko alam kung mag-classmate sila ni Stephanie at saka ni Antricia May. So congratulations din sa ating uh, sa ating dalawa no? na last na mahusay tutis of the week para sa week 5 ng ating session. Congratulations! Uh, Chuties, thank you so much for supporting our session every week. Siyempre, gusto, natin, gusto din natin i-recognize ang ating mga mahusay teachers of the week. Ayan, Ma'am Francis Macy Balahadja. Thank you so much, Ma'am. Alam ko lagi nanonood sa atin si Ma'am Francis mula sa Pulong Buhangi National High School SDO Bulacan. Hello, hello po sa inyo diyan sa Pulong Buhangi National High School. At siyempre, ang uh, isa sa mga bago natin. No? Actually, hindi na bago si Ma'am dahil nakikita ko na yung pangalan niya pag out natin si Rainiel Manabat de Vera mula sa Makabebe National High School, SDO Pampanga, Ma'am Angelica Perez cunan Ma'am, thank you so much po for watching and supporting our session no sa pagbibigay niyo po ng ating mga uh, ng ating mga video tutorial sessions sa inyo pong mga learners. Thank you po, Ma'am. At ang next set ng ating mga mahusay teachers of the week mula pa rin sa Pulong Buhangin National High School class A uh, classmate co teacher ni Ma'am Francis mula sa SDO Bulacan no si Ma'am Milet G Hilario. Hello po Ma'am Milet. Thank you po for supporting our session. At syempre, ang co-teacher ni Sir Dan Albo mula sa Godofredo Reyes Senior National High School SD Marine Sur, si Ma'am Maria Bernadette R. Corsado. Ma'am Millet and Ma'am Maria Bernadette, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, patuloy na support ang binibigay at uh, pagbibigay rin po ng ating mga video tutorial sessions sa inyong mga klase. Uh, uh, Dalangin po namin ang patuloy po ninyong suporta no para po sa ating mga online learners dito po sa Itulay online session ng ating Science and Thank you po maraming maraming salamat at syempre, gusto rin nating i-recognize no siyempre uh, gusto nating makilala rin ang ating mga mahusay schools of the week ladies and gentlemen ng LFG ito pala yung LFG tutor Rainier. kung nasa backstage ka ayan ayan pa LFG no Lupis Gomez Diamantina National High School Mulasa SDO Isabela Region 2. Ayan. So thank you so much sa ating mga learners na patuloy na nanonood at sumusuporta sa ating session dyan sa SDO Isabela. Grabe ang support na natatanggap natin mula dyan sa SDO Isabela. Thank you so much po sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta. Ganon din sa SDO Bulacan, SDO Bulacan sa Dr. Pablito V. Mendoza Senior High School. Ayan. So sa inyong pong suporta at ito pa, alam ko, first quarter pa to Ngayon ay marirecognize na natin formally ang Alibadabad National... Tama ba ako? Alibadabad National High School dyan sa may SDO Isabela. Ayan, congratulations po LFG jamantina National High School, Dr. Pablito V. Mendoza Senior High School at ang Alibadabad National High School sa SDO Isabela. Thank you po and congratulations po sa pagiging uh, recognize nyo po ngayon no, ngayong linggo para sa ating Mahusay Schools of the Week. At syempre, bago tayo magsimula ng ating session, panurin muna natin ang Science 10 in 1 Minute Review na ginawa ng ating Tutor Ranger. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 Minute for Quarter 3, Week 2. Menstruation is a sign that a girl is capable of producing offspring. The menstrual cycle is a series of changes during which an egg matures and the uterus is prepared for a possible pregnancy. Feedback system. The menstrual cycle entails biological feedback system that regulates the activities of the structures involved in the processes. The menstrual cycle is influenced by the endocrine system through the complex interaction of the hypothalamus, pituitary, and gonads. These are reproductive or sex organs, specifically the ovaries and the testes. The follicular phase starts on day one of the menstruation and ends with the ovulation day 14. The brain and the pituitary, sends the follicle stimulating hormones or FSH to the ovaries to signal follicles to grow the tumor. These follicles produce estrogen, and estrogen acts on the uterus to stimulate the thickening of the endometrium, the uterine lining. When estrogen peaks, it signals the brain to release luteinizing hormone or LH that triggers ovulation. Ovulation occurs mid-cycle, around two weeks or so before menstruation starts. On this day, the mature egg from the follicle travels from the ovary down to the fallopian tube and into the uterus. If fertilization does not occur during this phase, the egg continues to the uterus and dies within six to twenty-four hours. The luteal phase includes the day after the ovulation to the day before the next period. During the luteal phase, LH and FSH levels decrease. Once it releases its egg, the empty follicle develops into a new structure called the corpus luteum, which produces progesterone. If the egg isn't fertilized, the corpus luteum degenerates and the estrogen level decreases. The menstrual cycle can continue in a woman for about 40 years stopping temporarily during pregnancy and resumes after giving birth. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute. See you next week. All right, ayan. So maraming maraming salamat Tutor Rainier para sa ating uh, sa ating review no. Diyan sa ginawa nating Science 10 in 1 minute discussion para sa ating week 2, ala, ayan, alam ko sa week 2 yan yung ating uh, cycle at ang female reproductive system. Maraming maraming salamat. Tutor Rainier, ayan, so magpasalamat naman tayo kay Tutor Rainier sa comment section. Pero bago tayo mag-start ng ating pretest gusto ko lang i-shout out si Carl Colliado mula sa Alibadabad National High School. Ayan, chinat ko kayo, mag-reply kayo. Si Regina Cueto ng Godofredo National High School. Si Cyrus James Gaba ng Santo Niño. Ayan. So, reply-reply tayo para at least ma-recognize namin kayo next week, okay? So, sila yung mga uh, kasama-sana sa mga ma recognize natin pero hindi natin na-contact. Ayan. So, congratulations sa ating mga awardees and tutorial. Maraming salamat po ulit sa ating Science 10 in one minute. Punta tayo sa ating pre-test. What I know? We have a multiple choice question. Read each question carefully. Choose the letter of the correct answer. Use a separate sheet of paper for your answers or i-comment nyo yan gamit ang ating uh, numero okay number muna bago ang capital letter ng inyong tamang sagot pabilisan para mabilis kayong ma-screenshot ni tutor rainier hello ay, tutor rainier tutor eachad ayan so uh tutor tutor ram hello sa iyo magandang hapon ayan nakita ko nag comment si tutor ram thank you for sharing our session ayan so 213 organic online viewers na tayo for week 5 yes thank you so much na uabot na tayo sa Threshold ng 210. Congratulations and thank you so much, Tutor Rainier. Ayan. So, punta tayo sa ating unang tanong. Question number one. What is the collective term for agents of mutation? Is it A, GMOs, B, mutagens, C, mutants, or letter D, transgenic? Ayan. So, hintayin natin ang sagot ng ating mga learners. Habang uh, sumasagot ang ating mga learners at hinihintay ang paglabas ng ating unang katanungan shout-out ko muna si Micah Rain, si campus mula sa Carino National High School. SDO Isabela. Hello sa mga classmate niya sa grade 10 Athena. Ayan. Sabi ni Philip Ray elmansera letter A, that's GMO, that's genetically modified organism. Sabi ni Philip Ray Elmancera. Ayan, tignan pa natin ang sagot. Letter B, sabi ni Kaizil Fahardo Ayan, si Kaizil Fahardo ba ang nakakuha ng tamang sagot? Yes, it's letter B, mutagens. Maya-maya, pag-aaralan natin bakit tinawag na agents of mutation ang mga mutagens. Let's go to question number two. Question number two. Which of the following is not a mutagen? A. Alcohol and drugs. B. Cigarette smoke. C. Radiation. Or letter D. Vitamins. Ayan. So maraming maraming salamat sa ating mga learners na patuloy na sumasagot. No? Ang sagot kanina ay, G ay mutagens. So karami na sagot ngayon ay GMO. Nakikita ko may sumasagot ng letter A GMO genetically modified organisms. Sila yung mga modified. Okay. So, tignan natin. Ayan, congratulations kay Kaisil sa Tutor Rainier. Thank you po. Philip Ray Almancera, letter C. Si Jude Michael, letter C, Ren. Ayan, si Charis Marasigan, letter A. Naghanap ako ng tamang sagot. Ayan. Si Anessa Reyes, letter C. Janice Gahudo, letter C. Ayan, si Kaisil ulit. Congratulations, Kaisil. The correct answer is vitamins. Okay, malalaman natin bakit ang radiation, alcohol, at cigarette smoke ay mga mutagen. No? Bakit, bakit kaya? Mamaya malalaman natin yan. Question number three. Ayan. What do you call the point mutation? Okay, isang uri ng point mutation that changes a codon specifying an amino acid into a stop codon. A. Deletion mutation. B. frameshift mutation. C. Missense mutation. Or letter D. Nonsense mutation. Ayan. So, tignan natin kung tatama ba ang sagot sa number 3 ng ating mga online learners. Ayan. Ayan, sige, tignan natin kung may makakakuha ng ating question number 3. Sagot-sagot lang sa ating mga learners. Hello sa grade 10, uh, grade 10, Gaspi. Maylin Gaspi, hello sa iyo from Ocampo National High School. Letter number 3, letter B, sabi ni Anessa Reyes. Aleya naman, letter A. Kathleen, letter C. Ang tamang sagot ay letter D, ayan. Ang sagot natin sa question, A uh, question number 3 ay letter D. Ayan. So, walang nakakuha ng tamang sagot para sa ating question number 3. Ah, meron. Si, ah uh, ang pangalan niya ay Daniel Ann. Daniel Ann, ano pangalan nun? Nawala na. Daniel Ann Bolianos. Ayan. So, thank, thank you so much, Daniel. Okay. Suot ko lang yung pangalan ni Daniel ah uh, Bolianos. Ayan. Thank you so much for Uh, answering our session. Punta tayo sa ating pagko-comment ng inyong mga scores. Ayan, comment nyo naman para makareceive kayo ng ating virtual stickers. Ag uh, Amazing and sci-tastic stickers. Ayan, uh, may palakpak kayo mula kay Mamelo Melo sa ating comment section. Thank you so much po, Mamelo, Melo, for watching our session and supporting us no, every week po. Ayan, so congratulations sa mga nakakuha ng 3 over 3. Kung 2 over 3, okay lang yan. At least no, at the end, sana meron kayong mas mataas na score na nakuha. To over 3 si Kaizel. Thank you so much, Kaizel, and congratulations. Punta tayo sa background no ng ating what's in. Actually, ito yung pinag-usapan natin last week. Meron lang tayong konting review ng mas mabilis para makonect natin ano yung connection ng pag-aaral ng ating mutation sa ating discussion last week about sa DNA and RNA uh, DNA and RNA kasama ng uh, protein synthesis, transcription and translation. Okay, una, the DNA is used to complete the process of protein synthesis. That's the reason why DNA is very important for protein synthesis. Okay, protein synthesis has two stages which are called transcription and translation. Yun yung inaral natin last week. During protein synthesis at the ribosome, messenger RNA sequ uh, sequences are read and translated into amino acids. These amino acids will form proteins. Okay, yun nga yung tinatawag natin ng mga polypeptide chains kapag nabuo na sila for quaternary structure ng ating proteins. Remember? So these amino acids are specified by codons carried by messenger RNA. Isa rin sa mga pinag-usapan natin last week is that if the mRNA is copied incorrectly, okay, tignan nyo yung una, dito napapasok yung ating lesson eh. If the mRNA is copied incorrectly during transcription stage, there will be an anomaly in the genes. This is called mutation. Okay, dun yun, dun nagkakaproblema actually sa mRNA na part. Sa DNA, pagpasok niya ng, ng RNA, okay, kung saan magkakaroon na ng pagkopya, okay, ng, ng original na uh, na original na set ng ating mga codons, no? nagkakaroon ng anomaly kapag nagkamali sa transcription stage. Okay? So, dito niyo maiintindihan na Aha, so connected pala ang part ng mutation kapag nagkakaroon ng anomalya o kayo pagkakamali doon sa ating transcription stage. A mutation is a change that occurs in our DNA sequence either due to mistakes when the DNA is copied or as the result of environmental factors such as UV light and cigarette smoke. So later on, i-expound natin ano ba yung mga mistakes na yan at mga results of environmental factors na po pwede natin ibigyang halimbawa para sa part ng mutation. And mutation occurs during DNA replication. Thus, transcription into mRNA is anomalous. Kaya nagkakaroon ng pagkakamali, okay? Sa part pa lang ng DNA replication. Later on, itatanong yan. So, tandaan nyo kung saan nagkakaroon ng uh, part ng mutation or anomaly sa ating mga genes. Okay? So, now let's discuss ano ba ibig sabihin ng mutation, Tutor Ichad. E. Mutations are changes to, D to a DNA sequence just like the information in DNA as a group of sentences. Mutations are mistakes in spelling of the words that form those sentences. So, tandaan natin na ang mga pagbabagong to sa ating DNA ay eh, nagkukos ng mutations, maaaring magkaroon ng problema sa kabuang characteristics ng isang organism because of mutation. Kasi baka ang isipin agad natin ng idea ba, Tutor e. H. kapag nagkaroon ng mutation or changes sa DNA, nagiging mutant ba? Okay? Nagiging X-Men ba ang ating mga organism? So, actually, yun yung pinaka uh, wild concept regarding sa mutation no na parang magiging X-Men kapag nagkaroon ng problema sa genes kasi yung mga superheroes katulad ng X-Men yun yung ano nila premise nila okay so masyado lang OA yung dating ng part na magiging superheroes ka kapag nagkaroon ng mutation pero yung changes na to ay maaaring magkaroon ng minimal no or medyo malaki-laking uh, malaki-laking problema sa bu kabuang characteristics ng ating organism ang nagkukos ng mutation ay ang tinatawag natin ng na mga mutagens. Okay, mutagens are agents that cause alteration in the DNA and can lead to permanent mutations in the DNA sequence depending on the ability of, or, of an organism to repair the damage. Though hindi na natin i-cover yung part ng pagre-repair ng damage, pag-aaralan natin itong iba't ibang alteration na to o yung mga pag pagbabago na to, okay? Pagbabago sa ating DNA sequences okay na nagco ng mutation. Ang pag-aaralan natin ay yung iba't ibang agents katulad ng radiation. Ano-ano 'yon? UV, 'di ba? Na tandaan niyo nung second quarter sa physics pinag-aralan natin yung iba't ibang mga electromagnetic spectrum, uh, electromagnetic waves sa spectrum, 'di ba? Kung ano yung mga delikado ron at kasama sa kasama sa grupo ng radiation ang UV or ultraviolet from sunlight at yung X-ray for medical uses, pero syempre yung Ah, uh, sobrang exposure sa X-ray ay delikado. Ganon din yung chemicals katulad ng mga carcinogens na nakukuha natin sa smoke cigarettes, okay? Processed foods and preservatives, totoo 'yon, nakakapag nakakadamay no ng pagbabago sa ating uh, DNA at ang uh, nagkakaroon ng mutation dahil sa mga kinakain, possible cosmetics and cleaning products. Sa infectious agents naman kasama ang mga viruses, ayan? At ang katulad ng mga hepatitis viruses, ano pa ba? Uh, iba pang mga viruses at bacteria katulad ng nakikita niyo sa inyong screen. So yung mga mutagens na yan ay nagkukos ng alterations or pagbabago sa ating DNA na nagli sa permanent mutation. So, I hope pedyo nagigets nyo yung part na yon There are two types of mutation. Okay, we call it point mutation and frameshift mutation. So, i-expound natin ng konte yung dalawang type ng mutation para mas lalo ninyong maunawaan. Ano ba yung point mutation na yan, each H. Ano ba yung frameshift mutation na yan? Kasi marami pa yung iba't-ibang mga types or kinds. Okay, so iba't-ibang mga uri na pwede nating maunawaan at makover. Puntahan muna natin ang ating point mutation. Ang unang halimbawa or unang type ng ating mutation ay tinatawag na point mutation. It is the type of mutation in DNA or RNA wherein one single nucleotide uh, wherein one single nucleotide base is deleted, added or altered. This can lead to substitution mutation or napapalitan siya. Kaya yung ibang term din na ginagamit sa point mutation is substitution mutation. Kaya nagkakaroon diyan ng ano ba? pagkawala no? or or pagka, pag pagales del deletion added dinagdagan or altered parang binago pinagpalit okay so may mga ganyang causes kung mapapansin niyo sa ating illustration sa left screen no uh, sa right sa right ng inyong screen left sa left right screen niyo makikita niyo diyan ang part na nagkaroon ng mutation no or yung part ng ating DNA na napalitan syempre kung merong uh, base pair na nabago ang ating codon o yung tatlong, 'di ba, yung threes natin, yung triplet natin na letra na nata translate into a given amino acid. Nagkakaroon din ng pagbabago kasi tandaan natin, kapag nagkaroon ng alteration or na delete or nag-add, 'di ba, ibig sabihin maaring mapaaga yung ating stop codon na nag nagbibigay ng tendency na yung ating polypeptide chain sa pagkabuo ng ating mahabang chain ng protein ay umikle. Okay? giving the uh, organism no lost characteristics no or kaya ay bagong karakteristik. Okay, so yun yung ilan sa mga part ng point mutation na kailangan nating maunawaan. Puntahan natin ng iba't ibang uri ng ating point or substitution mutation. Meron tayong tinatawag dyan na nonsense mutation, missense mutation, at ang tinatawag din natin na silent mutation. Okay? So let's discuss first the nonsense mutation. Nonsense mutation results in the formation of a stop codon. Okay, so tandaan natin, ano-ano ba yung mga stop codon natin? Bas basahin natin maya-maya no. Due to the substitution of one nitrogenous base pair. Okay, yung pinaka-base natin. So, ang hirap ng part na hindi natin alam kung matatandaan natin yung pinag-aralan natin last week. Meron tayong mga tinatawag na start codon at stop codon. Ano yung mga yung ating mga uh, start start codon 'di ba sa DNA ay ATC ATT or ACT sa R mRNA naman ay UAG UAA at UGA ito yung mga pinag-aralan natin last week na kailangan maunawaan natin kung saan magistap stop ang ating ang ating uh, codon 'di ba so at the end of messenger RNA nucleotide base sequence natin doon sila actually located na kailangan maunawaan natin example natin diyan sa nons nonsense mutation kung mapapansin niyo we have an original DNA code for amino acid sequence. Okay, so makikita nyo dyan, meron tayong DNA, uh, AGG, AAG, AAC, ACG, CAG, AGC, ATG. Nilagay ni Tutor Ichad yung amino acid chart sa right side ng ating screen para makita ninyo kung ano yung kanyang uh, amino acid kapag na-translate. Ang ating DNA, no, kapag pinalitan yan sa mRNA, sa messenger RNA during the process of translation, So, kailangan ninyong maunawaan na ang kinocode natin for amino acid ay yung mRNA. Okay? Kaya nilalagay ko siya doon. Wherein, yung A ay mapapalitan ng U, uh, ang T ay mapapalitan ng A, ang G mapapalitan ng C, ang C mapapalitan ng G. Tandaan nyo, RNA ha? So, wala nang T sa mRNA. Kung A yan, ang palit niya is U. Kung T siya, ang palit niya is A. Okay? So, mRNA, you have UCC for AGG. UUC for AAG, UUG for AAC, UGC for ACG, GUC for CAG, UCG for AGC at UAC for ATG. Ito itong part na to yung nasa taas yung binabanggit natin. So sa part ng mRNA dia palang pa lang actually kung iisipin niyo pwede niyo nang i-translate yung ating amino acid. Binigay lang yung yung ating transfer RNA or tRNA para given siya na hindi na siya katulad ng ating DNA. Kasi mapapansin niyo wala naman tayo yung at uh, tijan, okay? So, parang halos parehas lang din yung ating itsura. I mean, may ATG sa dulo na naging AUG sa transfer. Tignan niyo yung UCC sa ating amino acid chart is U, UCC, that is serine, kaya S-E-R-I-N-E. -E, eto, S-E-R, okay, dash. UUC, which is phenylalanine. UUG, which is LEU uh, leu or leucine. UGC as cysteine, GUC as valine, UCG serine, UAC tyrine, Okay, so doon pa lang sa part na yun, nakikita na natin yung original na DNA sequence. Paano nagkakaroon, Tutor Ichad, ng nonsense mutation? Sa nonsense mutation, nagkaroon lang ng incorrect sequence na nag-cause ng shortening ng protein kasi ACG agad yung nangyari, ay UGA agad yung lumabas, which is a stop codon. So yung original mong serine, penilalanin, leucine, cysteine, valine, serine, tyrine na amino acid chain, no? yung kabuuan ng sequence mo ng amino acid, ay umikli. Naging serine phenylalanine leucine dahil yung ACT ay na uh, yung ACG ay na ng T, yung G, okay? So yun yung part ng nonsense mutation. So, kumbaga parang na-stop na siya agad. So imbes na buo yung characteristics, nagkakaroon ng pagkukulang. Oh, di diba? So dun palang sa nonsense mutation mauunawaan na agad natin na ah, kailangan pala maging mindful ako sa stop codon katulad ng UGA which is a stop codon. So tapos kana agad, wala ka na agad, itutuloy sa part ng uh, codon na 'yon. Okay? So I hope na gets niyo yung part ng ating nonsense mutation. Let's go to missense, ang ating ikalawang halimbawa ng point mutation. Missense mutation is classified when one nitrogenous base of the DNA is replaced and the result is an altered codon but does not form a stop codon. An altered codon na pero hindi siya stop codon. This will create a different amino acid in protein synthesis. Example, ang original DNA is CAT to mRNA, GUA to tRNA, CAU na valine. Tapos yung CAT is changed into CCT, kung baga napalitan mo yung A ng C na magiging mRNA, GGA to transfer RNA, CCU na glycine. So, and shock, kasi nagkaroon na ng ibang resulta yung ating uh, yung ating ginamit na uh, ginamit na aruban ano tawag dito na, na ating amino acid na na-translate okay so kailangan maging, maging mindful tayo sa part na yan dahil nagkakaroon na ng uh, missense na mutation or nagkakaroon na ng ibang pagbabasa ng amino acid sequence puntahan natin yung example na to so katulad ng uh, katulad ng ating discussion kanina mapapansin niyo dyan ang ating mutate, mutated DNA code na CAT na da original ay ICAT ay naging CCT, okay? So yung valine natin, eto, sa arginine tyrin valine, valine dapat, okay? Ay naging glycine. Okay? So nagkaroon ka ng problema, this is an uh, incorrect amino acid which may produce a malfunctioning protein. So kasi dahil iba na nga siya, no, or hindi siya hindi siya nasunod, maaring sa groupings ng ating amino acid chart ay hindi siya kagrupo. Okay? So, na nagkukos nga ng ating malfunctioning ng ating kabuang protein or yung polypeptide C na mabubuo in the end. So, delikado siya uh, for our uh, characteristics para sa isang organism. Bakit? Meron kasing dalawang uri ng missense mutation, yung tinatawag natin na conservative mutation at non-conservative mutation. Sa conservative mutation, ng missense mutation na ah, when the new amino acid form has the same properties of the one that was supposed to be produced. Sa non-conservative naman, when the new amino acid form has different properties of the one that uh, of the one that was supposed to be produced. Balik tayo rito. Ano yung binabanggit ni Tutor H? At kung mapapansin niyo yung GUA, GUA, this is the one, oh, yung valine, ito yon yung nakikita natin dito, ay nasa unang, uh, ano ba tawag natin dito? Unang ito yung groupings niya, valine to glycine, okay? So, meron siyang tinatawag na grouping sa grupo ng G, okay? Tapos, pinalitan mo siya ng glycine na naging uh, CCT, no? Ang tawag diyan ay, yan yung tinatawag naman natin na uh, conservative mutation. Kasi, yung ating nabuong amino acid ay na-form naman with the same property. Pansinin ninyo, yung valine ay kagrupo niya si glycine sa G, ayun, no? GGA, glycine. GUA, valine. So, ang tawag dyan sa ating missense, missense mutation ay tinatawag natin na conservative mutation. Pero, kung nangyari na ang pumalit, no, or nagkaroon ng problema, nagkaroon ng alteration sa ating G, uh, sa ating sequence no ng amino acid ay hindi niya kagrupo, okay? Hindi niya hindi niya kagrupo doon sa part ng G. Ang tawag natin doon ay non-conservative mutation. Punta tayo sa silent mutation. Uh, pangalawang uh, pangatlong uri ng ating point mutation. Una, yung uh, nonsense, missense, at ngayon naman ay silent mutation. Silent mutation happens when a nitrogenous base is altered but the same amino acid is produced. So parang wala rin nangyari. Remember, tandaan natin no, many codons can code for the same amino acid. So example, GGC and GGU can both code for can both code for glycine. If C is changed to an U, the same amino acid will be produced and therefore the amino acid will not be changed. Kaya siya tinawag na silent mutation. Okay, so meron tayong example dyan. Mapapansin niyo yung ating MRA, methionine uh, methane, lysine, phenylalanine, glycine. Tapos mag stop siya. mag stop na yung ating uh, protein sa UAA. Pero mapapansin niyo yung amino acid na mutated ay silent mutation siya dahil yung pinalit mo sa C ay U o naging uracil yung ating cytosine kaya naging glycine pa rin siya which is same pa rin naman ng translation ng ating amino acid sa GGC kahit na gumamit ka na ng GGU. Okay? So yun rin yun. No? tingnan nyo dyan sa ating amino acid chart na ang GGC ay glycine at ang GGU ay glycine pa din. Okay? So I hope na gets ninyo ang pagkakaiba ng ating nonsense, missense, at silent mutation sa part ng point mutation. Okay, so sa point mutation, ito yung kanyang pinaka-summary. mapapansin nyo, sa DNA level, di ba? Yung ating silent, at uh, TTC naging TTT, sa nonsense naging ATC, for example, ang missense, conservative si TTC, non-conservative si TGC kasi nasa iba na siyang groupings. Okay? So, hindi na siya kasama, kaya siya nonsense pa din. Okay? So, I will not deal with this anymore. Uh, pero, mapapansin nyo dyan sa nonsense, bumilis ang, ang ating sequencing ng amino acid kasi nagkaroon na agad ng stop codon. Tignan nyo yung UAG is one of the codon na stop codon. Okay? So, mag-stop na siya agad, kaya siya nonsense. Si silent, parehas pa rin naman. Walang nagbago. Kay may sense, si Arginine ay kagrupo ni Lysine. Si Threonine ay hindi kagrupo ni Lysine. Kaya, ni Lysine, kaya siya ay non-conservative. Okay? So, I hope medyo magets ninyo yung part ng type of mutation sa part na yan, uh, point mutation sa part na yan ng ating uh, ng ating ano, ng ating table. Ayan. Punto naman tayo sa ikalawang uri ng ating mutation which is called frameshift mutation. So, time check. Ayan. 4 minutes to go. Frameshift mutation, happens when the normal sequence of codons is disorganized by the insertion or, or deletion of one or more nitrogenous bases given that the number of nitrogenous bases added or deleted is not a multiple of three. Si frameship mutation ay kadalasang tinatawag din na chromosomal mutations. Okay? May limang uri si chromosomal mutation na tinatawag nating deletion, duplication, inversion, insertion, at translocation. Pag-aralan natin isa-isa ang ating limang uri ng chromosomal mutation. Una, deletion. Deletion happens when a base is deleted from the nitro nitrogen base sequence. So mapapansin niyo diyan, basic lang, okay? So ABCD, B C D alphabet ng ating ginamit para makita ninyo. You have A B, C, D, e, then you have the next pairing of FGH G H. Nawala si C, kaya A, B, D, e, F, G, H. Yun ang, ganun lang kasimple ang ating deletion. Kumbaga, meron ka lang tinanggal. Mamaya, may epekto ba si Richard kapag nagkakaroon ng tinatawag natin na iba't ibang uri ng frameship or chromosomal mutation? Meron siyang epekto. Iisa-isahin natin yan maya-maya. Duplication naman ang ikalawa natin chromosomal mutation. Uh, duplication occurs when a part of a chromosome is copied or duplicated too many times. This type of chromosomal change results in extra copies of genetic material from the duplicated segment. Kung mapapansin nyo diyan, you have CD, na naulit. Okay, C D So, meron ding uh, pagbabago 'yan sa ating paaring mabuong uh, amino acid sequence. Okay, or sa kabuuan ng ating pinaka ng ating pinaka polypeptide chain ng ating protein dahil siyempre magbabago ang ating reading, okay, or translating. Next naman is inversion. Inversion happens when a segment of chromosome is reversed end to end. Si CD ay naging DC kaya ang reading from ABCDE naging ABDCE. Okay? So, meron din 'yan dahil ang reading pa rin ay magbabago. So, pagdating sa inversion, no, medyo madali siyang maunawaan dahil nagpalit lang naman yung ating pinaka uh, segment. And last but not the least is insertion. Insertion happens when the addition of one or more nucleotide base pairs gets into a DNA, uh, sorry hindi pa pala yan, pang-apat pa lang to. Uh, base pairs gets into a DNA sequence. Ayan, so mapapansin niyo you have A B C D E F G H naging A B C D B E tapos 'di ba? Parang na na, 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 insert si B tapos na insert din uh, na insert si B sa pagitan ni D at ni E. Okay, so yun yung tinatawag natin na insertion. Okay, so again, may pagbabago pa rin sa atin kaya nga siya tinawag na frame shift mutation. Pag nagbabago yung kanyang itsura ng chromosomes. Then, yung isa naman is translocation happens when segments of two chromosomes are exchanged. So, sa case na to, A, B, C, D, E, F, G, H, X, uh, W, X, Y, Z, ang nangyari, si W, X ay napunta bago mag A, B, C, D, E. Okay? At naiwan si YZ Z sa dulo. So, translocation ang tawag doon dahil may certain characteristics sa ating chromosomes na lumipat ang ibang segment. So magbabago pa rin yung ating kabuang reading sa ating uh, DNA. Okay? So ano bang nangyayari, Tutor Ichad, kapag nagkakaroon ng mga mutated genes? Katulad ng nabanggit natin sa point mutation at frame shift mutation. Okay? So ilan sa mga po problema? No? Marami actually ang ating po pwedeng mapag-aralan regarding jaan pero isa ay yung tinatawag natin na sickle cell anemia. Okay, so This can lead to inherited disorder like sickle cell sickle cell anemia okay one of the most common disorder is the sickle cell anemia this type of anemia is caused by a recessive disorder through a single substitution mutation in the gene that is responsible for hemoglobin production kasi yung valine substitute natin dyan sa may substitution ay napalitan ng tinatawag natin na glutamic acid na isang amino acid na pupwedeng ang magproduce ng tinatawag natin na sickle-shaped blood cells. Okay? So these cells cannot properly carry oxygen. Sickle cell anemia symptoms are anemia, pain crisis, and frequent infections. It can be managed with prescription drugs, folic acid, bone marrow transplants, and blood transfusion. So isipin nyo pa lang, sa part pa lang ng substitution, okay, sa point mutation, di ba, yung ating uh, valine substitutes, non? ay valine na isang amino acid ay napalitan ng glutamic acid na naging delikado para sa pag-supply ng oxygen sa ating dugo. So doon pa lang nagkaroon na siya ng problema, nagkaroon na ng sakit. So yung ganitong klase ng mutated genes ay nakakaroon ng malaking problema sa ibang mga organism, especially sa atin, sa mga tao. Next naman is what we call an albinism. Okay, si albinism ay uh, produkto na tinatawag natin na deletion, okay, mutation. Especially or specifically, No, ang autosomal recessive disorder na to in which the formation of melanin is reduced okay or absent in skin. Kaya ang nangyayari, 'di ba, yung kanyang skin, hair and eyes no ay nawawala, uh, nawawala ng uh, color at nagparang nagiging white due to the lack of activity of tyrosinase. This is caused by the deletion of the tyrosinase genes na isa ring problema sa part ng pagkawala ng genes na yon sa kanyang amino acid sequence o di ba so nagkakaroon ng case na gano'n. so iba pa ay yung cystic fibrosis at down syndrome or tinatawag din na trisomy at uh, trisomy 21 so i hope uh, mapag-aralan niyo yung iba pang mga uh, nagiging problema sa atin no? na tao ng mga mutated genes katulad ng iba pa actually marami pa yan na mga cases at ibang mga syndrome na pwede nating uh, mapag-aralan pagdating sa mga uh, pagdating sa pag-aaral ng mutation so i hope i expound niyo ang inyong uh, reading guides no at ang inyong mga reading uh, materials para mapag-aralan pang iba pang mga ang mga iba pang kaganapan sa mga taong nagkakaroon ng mutated genes. Okay, so that's the lesson for that's our lesson for mutations. Let's go to assessment. So dahil wala nang time si tutor Ichad, bibilisan na natin ang ating assessment. Okay, so I will read again the question. You will choose the letter number muna bago ang tamang ang letra ng tamang sagot. Question number one. What do you call the change in a gene due to damage or being copied incorrectly? Ayan. So, pabilisan. Letter A, evolution. B, meiosis. C, mutation. Or letter D, segregation. Thank you po. Mamelo, maraming maraming salamat po ayan sa pagtutok po. And congratulations sa ating mga learners na patuloy na nanunood. Sabi ni Alayka Quinones, letter A. Ayan. So, Tignan natin kung sino ulit ang pinakamabilis. Si Nagesh ang nakita ko. Nagesh Lay Prades. Ayan. Sabi ni Lagesh, uh, Prades pala, ay letter si daw. Ayan. So si Philip Ray Elmancera, Jude Michael Jansalin, letter si din. Ang tamang sagot natin ay letter? Siyempre letter C. It's mutation. Question number two. Gene mutation occurs at the time of, kailan kayo nagaganap ang gene mutation? Nabanggit natin to kanina. Letter A, cell division. B, DNA repair. C, DNA replication. Or D, RNA transcription. Ayan. So, tignan natin ang ating mga ano, ang ating mga kasagutan. Maraming maraming salamat kay Kaizil sa pagsagot. Ayan, number two. Number two, tignan natin ang kasagutan ng ating mga learners. Sa question number two, Thank you po, Ma'am Donna Jill. Alam ko nanonood si Ma'am Donna Jill. Philip Ray Elmancera, letter B, si Isa Balmes. No? Isa Balmes, I letter C. Okay? Tignan natin kung tamang sagot. May nakikita rin akong sagot. Jude Michael, letter C. Marjorie Enriquez, letter C. Serin letter C. Ang tamang sagot ay DNA replication. Okay? Kasi ito na yung part na magkakaroon na ng problema sa mRNA. No? Sa so pag, uh, pag na-translate ng ating amino acid. So, maraming-maraming salamat po. Ayan. Ma'am Milet, sabi ni Ma'am Milet Cruz Garcia, no? uh, go mga anak. Ayan. So, thank you po, Ma'am Milet sa pagtutok po sa ating session. Last question para sa ating What I Know. Which of the following describes a frameshift mutation? Ayan, medyo delikado yung ating katanungan. A, it introduces a section of amino acids not normally found. B, it joins two different proteins. C, it removes part of the protein or letter D, it replaces one amino acid with one another. Question number three, sagot na, sagot, sagot. Tignan natin kung sino ang nakuha ng tamang sagot sa ating number three na katanungan. Wala pang lumalabas sa ating mga learners. Hello, hello sa inyo dyan. Uh, Miriam Yadaw mula sa San Mariano National High School, Maine, Isabela. Ayan. Shout out sa kanyang teacher na si Mamarivic Castillo. Hello po, Mamarivic. Okay, letter D. Number three, letter A daw, sabi ni Rainiel. Si Gerald Cultivo, letter D. Hello, Gerald. Letter A, si Philip Ray, si Jude Michael, letter D. Uh, Alay sa letter A, Audrey, letter D. Kyra, letter A. Okay, wala pa ako na ikitang tamang sagot. si Kaisi, letter D. Ayan. Uh, si Rena, letter D. Si Andre Estocapio, letter D. Claudine Alesha Portes, letter A. Jesseline D, Daniel A. Sige, tingnan. Hanggang walang nakakuha ng tamang sagot. Tutor E. Chad, huwag kang titigil. Okay. Sige, ayan. So, good afternoon na raw. Sabi ni Ma'am, ay uh, Miss uh, Micaela J. Garcia. Ayan, si LC. Nakita ko si LC. Siya ang nakakuha ng ating tamang sagot. It's letter C, okay? LC Milan. Congratulations, LC Milan. Mesolonia. Mesolania. Okay? Meso lanya. Thank you and congratulations. Comment nyo naman ang inyong score. Kung kayo ay nakuha ng 3 over 3, ayan, congratulations. Sige, Amel and Philip Ray, magpalit tayong sagot. <laughs> Hanggang sa makuha natin yung tamang sagot. Tama na si Niel, ah, uh, sino to? Si Nixie Mary ba Bayawa. Uh, letter C ang kanyang sagot. Tignan natin ang mga score ng ating learners na Prades. Congratulations. 2 over 3, okay lang yan. Si Faith ay 2 over 3. Jude Michael, 2 over 3. Mary Jane Salcedo, 2 over 3. Congratulations! Okay lang yon At least, trinay ninyo ang inyong best. And uh, bawi tayo ulit next week. Thank you so much, uh, Sir Dan. Ayan, thank you, Tutor Rainier. Ayan, sabi ni, ni Sir Dan na nasa ating uh, comment section. Ayan, thank you so much, uh, Sir Dan, sa pagtutok ng ating session. And syempre, kung meron kayong reflection, i-share nyo lang sa ating uh, sa ating mga social media, okay? Facebook, Twitter, Instagram, lahat. Gamitin ang hashtag Itulay Mahusay at yung nakikita nyo sa ating marquee banner na hashtag Itulay Level Up. Maraming maraming salamat sa pagtutok ng ating session ng tuwing alas 3 hanggang alas 3.40 ng hapon dito sa Deped Itulay Facebook page at YouTube channel ng Deped Itulay, Deped Ethic Unit at Deped Philippines. Ayan ako si Tutor Ichad e. mula sa SDO Malabon City kasama sa Baxi si Tutor Rainier mula sa SDO Caloocan City. Gracias, merci, grazie, shukran, jasilan. Salamat po and thank you for comments and suggestions. I-email nyo po kami sa etik at depe.gov.ph or iscan nyo ang QR code para sa kahit na anong session, reaction, opinion, question para sa ating ginawang session ngayong hapon. Maraming maraming salamat po at susunod na ang Disaster Readiness and Risk Reduction alas 4 hanggang alas 4.40 ng hapon kasama si Tutor Edson ng SDO Mabalakat City, Tutor Echo ng Philippine Red Cross sa Ormoc City, at Tutor Leo mula sa SDO Isabela. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong pagtutok. See you po sa week 6 next week, Monday, 3pm to 3.40pm. Salamat, Direk at ang aming program head. Shooter Kevin mula sa SD o City At si Shooter Rainier ay nasa backstage Salamat po and see you next week Paalam!